Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Today's vlog po, tuturuan ko po kayo paano gumawa ng Dalgona Coffee ice cream. Tara po, simulan na natin! Ito po yung isang Nestle at saka 1 teaspoon of coffee. Ilagay na po yung condensed milk. Tsaka yung Nestle cream po. After po makuha natin yung consistency ng ating ice cream, ilagay na po yung coffee at water mixture. Ito na po guys, tapos na po ito. Tsaka ilagay na natin dito sa kung saan natin ilalagay ito. Ito na po. Hello guys, pwede din kayong magnegosyo po nito. Bumili lang po kayo ng disposable cups at saka pwede nyo na pong negosyo. 15 pesos po kaya yung isang cup. After sa ice cream mixture po, gawin na po natin yung Dalgona Coffee para pang toppings po natin sa ice cream. Hot water. Since po hindi po umabot yung stand mixer ko sa coffee, kaya ginamitan ko lang po ng manual na nasa sa iyo po yan kung gagamit kayo ng hand mixer para sa Dalgona Coffee. Pwede po ito guys, gawin pong negosyo po natin. Pagkatapos po na mailagay natin yung Dalgona Coffee, ilagay nyo po balik sa freezer for 4 hours. Pagkatapos ng 4 hours is pwede na pong kainin.
ganyan po yung consistency ng Dalgona Coffee kasi nag-manual mixer lang po ako. Pero pag hand mixer po yung ginamit nyo, iba po yung texture ng Dalgona Coffee dyan.